Hello everyone! Katatapos ko lang maglinis ng snow. Ngayon lang ako nakapaglinis. Pero my love, tsaka yung parents niya, naglilinis, ginagamit nila snow blower. Tapos minsan yung malaking pala, sa akin yung maliit lang, yun lang ang kaya ko. Kasi nga ay mabigat. Two hours later. Wala kasi sila ditong rice cooker, kaya ang hirap magtansya kapag kamay lang yung ginagamit, lalo kapag hindi ka naman sanay. Nasanay kasi ako sa rice cooker sa Pilipinas. Ayan, ako lang ang kakain si may love ayaw. Ngayon lang ulit ako magkakanin, siguro after 3 months. Tinatamad kasi ako magluto ng kanin kasi nga ako lang naman ang kakain, kaya hindi na lang ako nagluluto. Kung ano na lang yung pagkain, madalas pasta o kaya patatas, yun na lang ang kinakain ko. Magkakamay ako. Itong chicken ay binili lang namin. Ang sauce, ginawa ni my love. Kanina ba, nung nagpunta kami ng Rimatuson, yung pinakita ko sa inyong Christmas tree. Real Christmas tree yun. Ito bang bigas nila? Dito. Binakukuluan lang, parang pancit canton.
Nakain kami ng ganitong chicken pero ginagamit white bread. Ngayon lang ako kumain na ginamit ko ay kanin. Kasi nga, na-miss ko kumain ng kanin. Mas masarap pa ng chicken dyan sa atin. Yung undox ba ngaya? O lumang inasal. Ito ay parang walang lasa. Iba man ang simple niya. Isang balot itong niluto kong kanin. Pero parang ang dami. Kaya magiging 2 kainan ko to. Bukas ng halian pa. Madalas ba dito hindi sila nakain ng tanghalian na heavy? Ang kinakain lang nila, tinapay. Kasi nga, pag 3 or 5, dinner na namin. Doon lang sila nakain ng heavy meal. Tapos, pag 7 to 8, nakain ulit kami. Parang snack na lang. Pero madalas naman kinakain namin pizza. O kaya pasta. Lasagna, ganun. Parang dinner na rin. Kasi, mabigat din naman siya sa tiyan. Yung isang buong chicken nila maliit. Kaya halos ako lang nakaubos. 3 kainan ko. Nagtumikim din naman si Melab. Tapos na akong kumain. Ipapakita ko sa inyo yung bigas na binibili namin dito. Ito. Pakukulang mo lang siya. Halos isang malakong nang nagagawa nito. Kung sa akin, 2 kain ko na to. Tapos, ito naman, binili namin kanina kasi nga naka-sale sa Coop. Ito ay ang famous ito na traditional Christmas cake. Gawa siya sa giniling na almonds. Ganito. Isang papakin ba? Eh, 4 lang naman kami. Kaya kasya na to. Pero ang alam ko, bibili pa kami. Hindi mo naman to kakainin lahat. Tsaka mabigat din naman to sa tiyan. Kasi ano siya, giniling. Pero masarap. This one came in February, I think, just before we arrived. They just sell one No, they had a BMW. Yeah, that was all when you were still here. Yeah. And then you have the 1, 2, 3. This will be number 4 on this lot in 10 months. All of the space will be garage. Oh, I'm pretty sure they have a deal to sell that other one. Beer and chocolate is a bad idea. One more after that we go to work. Yeah. And after that we can shower. Shower time. They might be at 11. Maybe they come tomorrow.
Kanina doon sa grocery, kung napansin nyo, di ba, binidyo ko yung mga Christmas tree. Yun ay real. Paninda yun doon sa grocery. Dito kasi sa Norway, nung kapanahunan, traditional talaga ang ginagamit nila yung Christmas tree na real. Pero hanggang ngayon, may mga nagamit pa rin naman. Kaya marami pa rin na nagtitinda sa mga grocery. Yun nga lang, hindi naman lahat. Mga 20 years ago siguro, existing na yung plastic na kagaya yan sa atin sa Pilipinas na ginagamit. Pero yun ay matibay na Christmas tree na real kapag nasa labas, kasi naabot daw yun ng mga 2 o 3 buwan. Pero pag nasa loob ng bahay, yun ang 2 weeks lang o kaya 3 weeks, tapos naglalagas na siya ng kusa kasi nga mamamatay na. Kami, meron na ganoon sa cabin sa labas ng bahay. 'Di ba nung nakaraan pinakita ko, nilagyan namin ng Christmas light. Yun ay hindi naman namin binili, kinuha lang namin. Pero sa loob ng bahay, maglalagay din kami. Kaso siguro, mga 1 week before Christmas, ganon. Yun ay nabibili din between 400 to 1200 kroner, sabi ni My Love. Tsaka sabi din naman doon sa nagtitinda, tinanong ko kasi yung kuya. Lang ang problema, kapag hindi nila napaubos, lugi sila. Kasi nga, masasayang din naman. Tsaka after December 25, wala na rin naman gagamit ng Christmas tree. We keep your phone. You put. But you, before you text them on time, I think you should test your phone after some print, you know. When you feel it to good to go, you can text me. Something sounds, what is that?